Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako ay natutuwa kahit di sinasadyang pinupuno ng saya tuwing kasama ka. Kilig, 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 kilig.虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Up 忘れないでTanga sa lakyan. Radyo ka bilog. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako ay natutuwa kahit di sinasadyang pinupuno. Anahin kita, saan tayo mapunta? Hindi kung tayo wala. O kaya biglang may grand festival just to keep you interested. Lahat ay dahil wala lang. I just wanna do simple random things to say. Thank you.
tanong ng paulit-ulit, ikaw lang ang iniibig. Sana all. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka.